Oop. Ito yung rope. Kita nyo yan. Gusto doon. Ito. Yan. Ganyan. Yun ang purpose niyan. Itong camera naka-steady kasi ang Poco magalaw. Hindi kagaya yung Samsung na may sensor ng movement. Hindi magalaw yun. Ginagamit ko sa pusa ko kahit tumatakbo. Maganda. Yan ang bintahan ng Samsung. Sa Poco naman, ay huwag na nating banggitin ang mga telepono. Kasi wala akong pambili ng telepono eh. Yan. Hanggang dyan pa lang ang ginagawa ko. Sa side view, sa likod, back view, ganyan. Dito naman yung carport. Ito. Gagalaw pa lang, wala pang on kasi. Yan yung harapan. Yan, papatayin ko. Parang dilim.